Trihim na Mayaman Kabanata 231 Latin Group Kumunot ang nuo ni Lily Evans. Mula nang ma-promote siya bilang chairman, siya na pakikitungo sa mga sikat na negosyante. Siya ay nagbigay pansin sa sitwasyon. Kaya natural na narinig niya ang tungkol sa mga sikat na dayuhang kumpanya sa Chinguion City, ang Latin Group. Hindi na kailangan. Maraming pondo ang aming Evans's Jewelry Group. Hindi natin kailangang makipagtulungan sa mga dayuhang kumpanya. Desididong tinanggihan ni Lily Evans. Hindi pa banggitin na kinuha niya ang Evans's Jewelry Group at may sapat na pondo mula sa Ocean Group. Kahit na gusto niyang maghanap ng taong mamumuhunan sa isang partnership, imposibleng ipakilala siya ni Robert Evans sa kanya. Sino ang nakakaalam kung ano ang binabalak niya sa kanyang puso? Ito, Chairman Evans, hindi mo ba ito isa sa alang-alang? Ang Latin Group ay kasalukuyang pinuno ng mundo ng negosyo ng Chingian City. Kung tatanggi ka, natatakot ako na ang kumpanya ay magdusa ng malaking kawalan sa hinaharap. Sabi ni Robert Evans, hindi na kailangang mag-isip tungkol dito. Desididong sabi ni Lily Evans. Hindi niya pinansin ang dalawa at naglakad na papunta sa sasakyan. Binuksan na ni Wu Jing ang pinto at sumakay sa backseat ng kotse. Yumandar ang sasakyan at agad na pinaandar papunta sa abalang roa. Hindi nito binigyan ng puwang si Robert Evans at Evans Lily para makapag-usap. bang talaga nito. Hindi niya kami siniseryoso ng mga matatanda. Si Nicholas Evans ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin sa galit. Napatitig siya sa likod ng sasakyan na punong-puno ng ayaw. Nagbaliktad talaga ang sitwasyon. Ngayon, ang maliit na si Lily Evans ay maaaring aktual na magtaas ng kanyang ulo at maging isang tao sa harap nilang dalawa. Hindi alam kung saan nakuha ni Lily Evans ang relasyon. Inimbitahan niya talaga ang presidente ng Ocean Group si Chi Ang Chi, na kilala bilang pinakamayamang tao sa silangang dagat. Nasumulong at buksan ang lahat ng orihinal na shareholder ng Evansels. Nag-invest pa siya kay Lily Evans para bumili ng Evansels Jewelry Group. Naging dahilan nito upang bumagsak muli ang kanilang mga posisyon sa lupo ng mga direktor. At ang kanilang mga ari-arian ng pamilya ay dumanas ng matinding pagkalugi. Hindi lang nila alam kung ano ang mabuti para sa kanila. Iniisip nila na magagawa nila ang lahat ng gusto nila dahil lamang sila ay konektado sa Chiang Chi. Sabi ni Robert Evans na puno ng selos ang mukha. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari kay Wang Ziun. Pero hindi ko siya makontak. Dalawang araw na ang nakalipas, pumunta ako sa Wang Family para bumisita at tumanggi akong tanggihan ang mga bisita. Ah! huwag mo nang banggitin. Ang mga tao ng pamilya Wang ay hindi mapagkakatiwalaan. Naglalaro lang sila, napabuntong hininga si Nicholas Evans at sinabing, Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa Wang family kamakailan, ngunit pinapanatili nila ang kanilang negosyo. Ang mga tao ng Wang family ay hindi nagpapakita ng kanilang sarili sa bilog ng mga aristokratikong pamilya. Tinanong ko ang ilan sa kanila, Ngunit hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Nabalitaan ko lang na pinalayas si Wang Ziwan at ang kanyang anak sa Wang Family. Hindi na natin kailangang umasa sa Wang Family. Nagkatinginan si Nicholas Evans at ang kanyang anak na may pagkadismaya. Puno ng pait ang mga mukha nila. Akala nila ay makakapagiganti sila sa pamilya ni Lily Evans at gawin silang ibaba ang kanilang ulo at humingi ng tawad pagkatapos nilang sipain si Wuyang palabas ng Evansels Jewelry Group. At binawi ang kontrol sa Evansels Jewelry Group. Gayunpaman, hindi nila naisip na si Chi ang Chi ay lilito sa daan. At hayaan si Lily Evans na sumakay sa kanilang mga ulo at gawin ang anumang gusto niya. Ang pag-iisip ng paghihiganti sa pamilya ni Lily Evans ay naging isang bula ng usok hindi na mabilang ang pamilya Wang. Gayunpaman, dahan-dahan kong ikinonekta ang Latin Group sa multinational na korporasyong ito kamakailan. Seryosong sabi ni Robert Evans, nakatanggap ako ng balita na ang Latin Group at ang aking asawa. Ang Joe family, ay gumagawa ng isang malaking negosyo. Pinapalawak nila ang kanilang mga negosyo kahit saan. Ang industriya ng alahas ay mas mahalaga. Lalo nat ang Latin Group ay lumalaban sa Ocean Group mula noong sila ang pumalit sa Chinguion City. Kaya, makakahanap tayo ng pagkakataong makitungo kay Lily Evans. Sinuri ni Robert Evans ang sitwasyon. Narinig ko ang tungkol dito kay Sean Lewis. Napakalakas ng grupong ito. Isa sila sa nangungunang tatlong kumpanya sa Latin America. Kahit si Chi ang Chi ay hindi maaaring maging kasingyaman ng Latin Group. Seryosong sinabi ni Nicholas Evans, si Chiang Chi ay matatalo ng Latin group sooner or later. Mawawala ng suporta si Lily Evans at makikita natin kung paano siya magiging mayabang. Humph! Malamig na umungol si Nicholas Evans. Puno ng puot ang mukha niya. Tama iyan. Sa pagkakataong ito, inimbitahan ng senior management ng Latin group si Lily Evans. Tumanggi siya nang hindi alam kung ano ang makakabuti sa kanya. Gagamitin namin ang bagay na ito bilang isang artikulo. Sa loob ng dalawang araw, makikipag-ugnayan kami kay Mr. Harpy ng Latin Group at makikain sa kanya. Hanggat si Mr. Harpy ay handang tumulong sa amin at makipagtulungan sa amin ng palihim. Mababawi natin agad ang Evansville's Jewelry Group. Pagkasabi niyon ay nagkatinginan silang dalawa at ngumiti ng masama. Mukha silang tiwala sa kanilang pagkapanalo. Parang nakikita na nila kung gaano sila kalakas sa kontrol ng Evans's Jewelry Group. Ang Evans's Jewelry Group ang pundasyong ipinasa ng matandang master. Silang dalawa ang mga lehitimong kahalili. Si Lily Evans, isang junior na hindi alam kung ano ang mabuti para sa kanya. Anong karapatan niya para lunuko ng dalawa ang galit nila habang nagtatrabaho sa ilalim niya? May I ask? Sila ba sina Robert Evans at Nicholas Evans? Sa sandaling ito, isang lalaking nakaitim na damit na may malamig na ekspresyon ang lumapit. Isang itim na Bentley ang nakaparada sa hindi kalayuan. Tila may isang taong may malaking background sa kotse. Sino ka? Paano mo kami kilala? Napatingin si Evans Robert sa lalaking nakaitim na kilala nilang dalawa provincial accent ang lalaking nakaitim. Halatang tagaist si province siya lalo na't kilala niya silang dalawa. Medyo kakaiba, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dyan. May pag-uusapan sa iyo ang aming boss. Sumama ka sa akin. Walang ekspresyong sabi ng lalaking nakaitim na, na parabang nag-uutos. Dahil dito, labis na hindi nasisiyahan sina Robert Evans at Robert Evans. Sino ang amo mo? Bakit ang yabang niya? Sabi ni Evans Robert na may malamig ng iti. Kumihiling ba siya sa isang kontrabida na pumunta dito at mag-artista? Mababa ba ang tingin mo sa ating dalawa? Ito ay totoo. Napag-alitan lang siya ni Lily Evans at puno na siya ng galit. Bakit pumunta pa siya dito at parang tanga? Normal lang para sa amo na minamalas kayong dalawa. Sabi ni Lily Evans. Ang lalaking nakaitim ay tila may pinag-uusapan na inaasahan at ang kanyang ugali ay labis na mayabang. Tanungin ko kayong dalawa, kilala mo ba si Lin Yin? Mayroon ka bang sama ng loob kay Lin Yin at sa kanyang asawa? Seryosong tanong ng lalaking nakaitim. Nagpipigil ng galit si Nicholas Evans at ang kanyang asawa nang marinig nila ito. Nagkatinginan sila at naramdaman nilang hindi simple ang mga bagay. Dumating ba ang lalaking ito mula sa kabilang probinsya para hanapin sina Lily Evans at Alexander? Ano ang kinalaman nito sa inyong dalawa? Tanong ni Evans Nicholas sa malalim na boses. Kuwag mo na kaming hulaan. Bakit mo kami hinahanap? Ipapaalam ko sa iyo ang dapat mong malaman. Sumama ka sa akin. Malamig na sabi ng lalaking nakaitim. Kayong dalawa ay walang karapatang makaalam ng marami. Ikaw, how dare you be so yabang? Magagalit na sana sina Evans Nicholas at Robert Evans nang biglang namutla ang kanilang mga mukha. Hindi makapaniwalang tumingin sila sa lalaking nakaitim. Nasa harapan na nila ang isang bukol ng bakal na nakabalot sa itim na dyaryo. May sasabihin ang amo sa inyong dalawa na gawin. Kung hindi, hindi ka mabubuhay ngayong gabi. Malumanay na sabi ng lalaking nakaitim na nakadamit, inabot ang kamay para hawakan silang dalawa, at dir-diretsyong inilayo. Abangan! Ang susunod na kabanata.